Magandang umaga sa inyo mga kitchen lovers. Para sa ating first episode ay matutunghayan niyo ang 3 masterpiece na aming pinagmamalaki. Ito ang una, Ang burger bun making. pangalawa, ang 50-50 burger matties making. Pangatlo, At ang tatlo, ang ating pinagmamalaking 50-50 burger making. We must never stop believing. Let's try sa mga ingredients na kailangan, ito ang vegetable oil, ang flour, ang sugar, ang yeast, ang salt, ang warm water, at isang itlog. It's the dream. So ngayon, dali naman natin siya sa studio. It's the dream. Hello mga ka-KL, nagawa na natin ang ating first masterpiece, ang burger bun making. At mamaya ituturo naman nila KL Judd, KL Kit at KL Aaron ang paggawa ng second masterpiece, ang 50-50 burger patties making. Mga KL, na-ready na ba yung 50-50 burger? 50-50? Ibig sabihin may kahati? Ayoko nang may kahati. Hindi ganun. Puro kahugot eh. Tektosan kita dyan. Hindi pa namin narinig yun. Pero sa pangalan pa lang ay mukhang masarap at interesting na. Ano ba ito? Paki-explain naman sa amin. Ang ibig sabihin ng 50-50 burger ay 50% beef patty at kung ano-ano. Kung ano-ano? Yes, kung anong gusto mo. So ibig sabihin pwede kong ihalo ang paboritong pagkain sa burger na ito? Pwede ko bang ihalo ang bacon? Paborito ko kasi yun eh. Yes, pwede. Maaari nating ihalo ang bacon, sisig, at ang pinagmamalaki ng longganisang kalumpit. So ano pang hinihintay natin? Para sa paggawa ng 50-50 burger patty, narito ang mga kailangan nating sangkap. Unang-una ay narito ang ground beef o giniling na karne ng baka. Para sa ating panimpla, narito ang paminta at asin.
At para kompletuhin ang ating 50-50 burger patties, narito ang iba't ibang flavors katulad ng bacon, sisig, at ating pinagmamalaki na longganisang kalumpit. 엄마 말이 꼭 맞을지도 몰라 날 보면 내 맘이 뜨겁게 달아올라 두려움보다 널 향한 끌림이 더 크니까 멈출 수 없는 이 떨림은 on and on 내 전부를 너란 세상에 던지고 싶어 Look at me now 이렇게 넌 나를 태우고 있잖아 그럴 수 없어 우리 사랑은 불장난 My love is on fire Now burn baby burn 불장난 My love is on fire So don't play with me boy 불장난 Oh no 난 이미 멀리 와버렸는 girl 어느새 이 모든 게 장난이 아닌 girl 사랑이는 빨간 불씨 불어라 바람 더 커져가는 불길 이게 약인지 독인지 우리 엄마도 몰라 내 맘 도둑인데 왜 경찰도 몰라 불붙은 내 심장이 더 부어라 너는 기름 Kiss him while I diss him I don't know but I miss him 중독을 넘어서 네 사랑은 crack 내 심장의 색깔은 black 멈출 수 없는 이 떨림은 on and on 내 전부를 너란 불길 속으로 던지고 싶어 Look at me now 이렇게 넌 나를 태우고 있잖아 그럴 수 없어 우리 사랑은 불장난 Matitikman ko na ang pinagmamalaki niyang burger. Ito na ang pinakasarap na burger na Ito natikman ang ko. aming 3 masterpiece. Ito ang 50-50 burger, Pero 100% ang sarap!